mga nagsiawi po ay mga anak-anak sa pag-ibig apo sa ating pag-aaral. Kanina, pinakilala ko sa ating Clifford Clan o Clifford Clan. Ang ilang po sa kanila talaga ay nag-ukol ng panahon para po yung ating pagsasama-sama ngayong Sabado ay maging makahulugan, makabuluhan. Minsan, meron pong pamilya. Panahon ng Thanksgiving. Ang biyaman ng mga kapatid, ano pong meron pag may Thanksgiving? Anyone? Ha? May turkey. Ano ho? Ang kadalasan sa mga table ng mga pamilya, hindi nawawala yung turkey. Okay. Basta alam nyo, one time, yung bagong couple, first time that will be spending their Thanksgiving Day together. At alam niyo po, no? Nagtataka yung husband, bakit yung niluto nung wife ko, kalakalahating turkey. Turkey, ano yung turkey, ano? Gansa. Tama ba, gansa? Pabo. Gansa is one, not one. Okay. So, nagtataka yung kanyang husband, bakit pagkaluto ng turkey, kalakalahati? Tapos sabi niya, bakit na ganyan magluto ng turkey? Doon sa pamilya namin, niluluto yung turkey ng buo. Tapos sabi niya, dito sa amin, pinalaka ko, nakagisnan ko, pag niluluto kami ng turkey, kalakalahati. Isang kalahati muna, pag naluto, saka isasalang yung kalahati. At yung kanilang pagkakahati po ay lengthwise. Lengthwise. You can just imagine ang pag-itsura. Kaya yung husband, talaga, pwede bang malaman bakit kayo nagluluto ng kalahati ganyan? Tapos sabi niya, okay, I will call my mom. Sabi nung mami niya, iha, ever since na lumaki ako, pag nagluluto kami, kalahati, why don't you talk to your grandmother? Ayan, no? So, naging curious, itong si wife, for the longest time, pag nagluluto ng turkey, kalahati ng kalahati. Ngayon lang, nung mag-asawa siya, may nagtanong bakit kalahati. So, tinanong niya yung lola niya, Grandma, why are we cooking the turkey like this? At alam niyo po, sabi niya, kasi nung araw, maliit yung oven natin, hindi kasya yung buong turkey. Kaya pag niluluto natin, kalahati. Paglipas ng panahon, malaki na yung oven nila, pero pag nagluto ng turkey, kalahati pa din. Nakasanayan na kasi hindi natin alam bakit ganon ang kanilang pagluluto ng turkey. Ano ba gusto may drive mga kapatid? Marahil, for the longest time, sino po yung pinamakatagal ditong Seventh-day Adventist? Yan. Si Ate Lea pinamatagal ng Adventist. Katunayan, natandaan ko, doon sa church, sa GMA, doon sila kinasal ni Kuya Nestor sa San Jose. At alam niyo po, tayo, matagal na tayong nagsisimba, matagal na tayo umattend ng service, minsan napapaupo tayo, we never wonder why, bakit pa ganito ang aming second service? Diba? Minsan may nagagawa ko kabataan, tatayo na speaker, sleeping time. Okay. Sleeping time. Okay. Pag natulog po kayo, hindi ako hihinto. Bakit po? Baka ma-istorbo kayo sa pagtulog. Pag tinapos ko, at sasabihin, let's stand up for the closing call. Okay.
So, wala po dapat matutulog. Okay. So, ito actually, matagal na po itong plano, no? Itong plano na magkikita dito, kita dito ang 3-point plan dito sa lugar na ito. At habang lumalapit yung panahon, Lord, ano ang gagawin natin na mensahe sa bawat isa? Anong mensahe? At some of the materials that I have right now, na-share ko na sa Clifford plan. No? But I was thinking, probably ito dadalhin ko, baka may bagong dating. Okay. Gusto ko pong laging i-daily during worship, we are in the presence of the Holy God. Tatandaan niyo po ito, ha? Kasi po, otherwise, tulad tayong nagluto ng turkey na hindi alam bakit, di ba? Basta alam ko, tapos ng special number, may magsasalita, kahit tulugan ko yan, dahil yung closing prayer, uwian na. And the problem here, actually, within the Seventh-day Adventist Church, ang worship ay hindi na gano'n exciting, hindi siya gano'n ka-relevant, na it's just another program of the church. Kala ko tumatakbo siya gano'n. Pagbaba ng kanyang mukha, humihikap pala. Okay. Nagsisimula na. Okay. Now, okay. Sabi nga po na-share ko ito before doon sa clan, pero sa ating lahat, balikan natin. Okay. Ito po, one time, si Sister Micah, sa kanya ko ito nakuha actually. Sister Micah, sa ito galing. I just wanted you to know. Si Sister Micah po ay pamangkin ko sa keyboard side. Sabi niya sa akin, Daddy. Tinatanong ako sa iyo. Sabi niya, ito po yung tanong niya. What do you call a penguin walking in the desert? Yung nakakaalam po, tumahimik. Gusto humula, pwede po kayo humula. What do you call trivia? Ano tawag niyo po sa penguin na nasa desierto? Si Micah qualified sa ito. Sa kanya ko lang buhat ito. Yun. Hindi ko nasabi na qualified din siya. Ang penguin, normally ang penguin, saan po natin nakikita? Snow. Eh bakit nasa desierto? Yun ang sabi niya, naliligaw. What do you call a penguin walking in the desert? Ang sagot po ay yan, lost. At ngayong umaga, babalikan ko lang na ito. Babalikan ko ulit. No? We are familiar of, alam niyo po ba yung faith chapter? Sino po nakakaroon ng faith chapter? Faith chapter. Okay. Sino ba nakakaroon ng shepherd psalm? Ano pong verse? Anong text? Psalms 23. Yung chapter about faith, sino nakakalam? Hebrews 11. Ano po? Okay. Sino nakakalam ng lost chapter? Minsan tinanong ko ito, sabi sa akin, hindi nawawala na, paano ko malalaman? The lost chapter of the Bible. Ano? Pero, ano po, tama po yung narinig ko, ano po, the parables of the lost. And there are three. Bibilisan ko lang po, ano po, there are three parables about the lost. Okay. The lost sheep, the lost coin, the lost son, or prodigal son. Okay. Ganito pa naman, may idea tayo. Ano? Lost coin, lost sheep, the prodigal son. Sa palagay po ninyo, alin yung pinakamatinding kalagayan dito? Siya po nagsasabi na the lost sheep. Okay. Wala? The lost coin.
Okay, the lost coin. Okay, nagdidebate pa sila doon. Bakit lost coin? Oh, the lost son. The prodigal son. Okay. Titingnan natin ngayon. Titingnan natin. Ano ba ang pagkakaiba nitong tatlong ito? Where do you belong? Wala po ba kayo? Once in our lives, we were lost. Naniwala po kayo dito? Na right now, we're standing before God, nag-worship tayo. Ito, we're worshiping God. It's not about your presence. It's not about what you do for God, but it's about the holiness of God in our needs. At dito po nagiging makahulugan, dito nagiging exciting ang pananambahan. Kaya sa umaga, pagkagising ko lang, wow, gusto ko pumunta agad sa church ng maaga. Kasi I wanted to give God the best that I have. Diba? But we cannot do that unless we realize na once in our lives, we were lost. Diba? Bait naman ako eh. Nasubukan niyo na yun? Hindi ako kumakain ng baboy, hindi ako naninigarilyo. Diba? Dadaan lang ako sa church, magpapakita lang ako, pero lalabas lang ako siya sa labas. Kaya nawawala yung tunay na dahilan, bakit ka nandito ngayong umaga? What's the true essence of the second service? Bakit every Sabbath pupunta ka sa church? Bakit hindi acceptable sa Panginoon yung half-half? Di ba? Anong half-half? Minsan 1/4 nga lang. Di ba? So, ang gusto po natin, just like the turkey, kung nakita mo yung dahilan, bakit kalahati, this time alam mo na, I will not be cooking the turkey anymore ng kalahati, kundi lulutuin ko siya ng buo, kasi I realized na kaya ko nang pala ibigay sa Panginoon. Okay. Tignan mo natin na paano tayo gagabayan ng ating Panginoon. So, where do you belong? I want you to look at yourselves. Huwag mong tingnan asawa mo, huwag mong tingnan yung anak mo, yung magulang mo. But I want you to look at yourself sa harapan ng Diyos. If I would be among the three kinds of lost, saan doon? Lost coin, lost sheep, or lost son? Okay. Tingnan po natin ano ba? Okay, the lost sheep, the lost sheep knows that it is lost. No? Yung naliligaw na tupa, alam niya na nawawalan siya. Kaya nga siya, hindi po kambing yun ha. Okay. Kaya siya sumisigaw. Kaya yung kanyang boses, naririnig no shepherd. Kasi sinasabi niya sa sarili niya, helpless ako, naliligaw ako, tulungan mo ako. No? It has left the shepherd and the flock, and it cannot recover itself. Pero nasa nila ba yun? Once nagkasala ka sa Panginoon, and you feel like, ayoko nang bumalik, Brother Alex, nahihiya ako sa brethren, nahihiya ako, lagi ko na lang itong kasalanan. And alam mo na nawawala ka, ganyan you do not know how to return to the flock. And it cannot recover itself. It represents those who realize that they are separated from God and who are in a cloud of perplexity, in humiliation, and sorely tempted. Sorely tempted. Alam niyo ba sabing sorely? Yung malubhang natutukso. Alam mo mali, pero paulit-ulit mong ginagawa kasi you are already a victim ng konsepto mo na no one can free me from this situation. Di ba? Halimbawa ko ano po. Pag Pasko, ako po mahilig ako sa cheese. Cheese. Oh, cheese.
At alam niyo po, may brand ng cheese na gusto kong kainin. Nako. Nagpabigyan ko sa anak ko. Cheese. Sabi ko, every December ko lang nakikita ito sa supermarket. No? Ang brand niya po ay Pato. Hindi po ito, milk po ito. Cheese kasi sa milk. Pero ang brand niya is Pato. No? Pato. Pati yung drawing, yung brand niya, Pato. Pag sa akin po ay napakasarap ng cheese na ito. Kaya minsan sabi ko, kapiraso lang nakainin ko. Pero, no, kapiraso nga lang, pero 5 piraso. Ayan, ano, 5 piraso. Pero piraso lang. And I know, bagaman ako po ay lacto-ovo, alam, kada kumain ng cheese, yung milk products, alam ko, hindi dapat maraming kakainin. Okay? Pero gustong-gusto ko. It's not the same, mga kapatid. Pero, what I'm driving at is this. Alam natin mali. Alam natin hindi ka tanggap sa harapan ng Panginoon. But because we are sorely tempted, hindi tayo makaiwas. Di ba? Sabi ko doon sa girlfriend ko, meron sa barbero minsan. Barbero po siya. Nagsisimba siya pag Sabado. Sabi niya, Brother Alex, punta ka lang doon sa aking barbershop. Gugupitan kita ng libre. Libre. Nag-isip ako. Anong klaseng gupit? Okay, pero libre. Okay, nagpagupit ako. Habang nagugupit, ano yung mga barbero, di ba? Habang nagugupit yan, hindi naman tahimik na nagugupit yan. Nagkukwento yan. Brother Alex, alam mo, sabi niya, makikita kami ng dati kong girlfriend. Girlfriend ko, nung college kami. Sabi niya, magkakain lang kami sa labas. Pero lagi na lang, sabi niya. Lagi na lang. No? Hindi natatapos sa kain sa labas. Pero alam ko, mali eh. Brother Alex, mali. Pinapakinggan ko lang po siya. Baka magkamali ako ng sagot, iba ang magulit. Alam kong mali, sabi niya. But sabi niya, hindi ko pakontrol na aking sarili. And, alam niyo, ito yung problema ng addiction. Di ba? Kung alam mo, hindi dapat, pero ginagawa ko pa rin. And addiction is not only about drugs. It's not only about drugs. And ngayon, ang common addiction, naging ano na siya, declared as a disease. Okay? Game addiction, declared by World Health Organization, is not, it's just a situation. Pero ngayon, it's declared as a disease already. Game addiction. Napagka minsan, magre-research lang ako sa aking ginagawang sermon. Pero ba't na huli, wow, may bago pala. I-level ako kaya yung aking score. And all of a sudden, ando na. You're spending so much already sa mga bagay na alam mo na hindi ko ginagawa. This is the condition of the lost sheep. Alam mo, na ikay nawawagin, ang problema mo, paano ka makakabalik? Ang pinakamasakit dito, mga kapatid, is humiliation. Humiliation. Noong unang panahon, di ba? Pag nagkasala ka, magdadala ka ng tupa. Dadalhin mo doon sa templo, so, at iyahan mo yan. At mula sa bahay mo, dadala mo yung tupa, dadalhin mo doon sa templo. At bawat makakita sa'yo, ay, makasalanan yan, pag-ahan mo yan. Diba? Pero tinitiis mo. Basta, kahit ano sabihin ninyo, I want to make it right with my God. Diba? Ilalaban mo yan eh. Ilalaban mo. Kahit anong sabihin nila, I want to make it right with God. Okay. In the parable of the prodigal son, let's look at the prodigal son. It's presented the Lord's dealing with those who have once the Father's love
but who have allowed the tempter to live their comfy at his will. Mamaya dito gusto tayo mag-focus about the prodigal son. Ang daming version ito eh. Ang daming version. Pero patiwan na natin ito, the parable of the lost son. And lastly, the lost coin. Kanina pumili kayo, no? Kasi once in our lives, we were lost. Okay? Sa ambiguity. Okay. The third one, the lost coin, represent those who are lost in trespasses and sins. No? Nawaglit sa kasalanan at sa kanilang pagsalagsang, but who have no sense of their condition. No? Hindi alam ng coin na nawawala siya. Okay. And sabi dito, there is grace from God, but they know it not. Their souls are in peril, but they are not confused and unconsumed. Hindi niya alam. Minsan, hindi po, ng isang bata, nakita niya, yung mga palaka, niduli ng kanyang tito. Yung tito, anong gagawin mo dyan? Papakuluhan mo silang lahat. So, ginawa ng bata, nagpakulo siya ng tubig. Nung may init na, naghagis siya ng palaka. Alam yung ginawa ng palaka. Tumalon siya palabas. No? From the water. Kasi kaya ganun yung kanyang paa. So, from the water, tumalon siya. And, nakita ng tito niya, bakit ganyan ginawa mo? Ganito gawin mo. Mga ka ng tubig, ilagay mo ang palaka, saka mo pakuluhan ng unti-unti. Kasi, yung mga palaka ay tinatawag na, kung ang tao ay warm-blooded, cold-blooded sila. Ano pong Tagalog ng cold-blooded? Isang word na Tagalog. Sino pong makakahula? Yung tipong may crush ka na hindi ka pinapansin. Manhid. Relate. Relate. Cold-blooded. Manhid. Umiinit na yung yung tubig, hindi niya alam maluluto na pala siya. Kaya bandang huli, titihaya na lang, kikisay-kisay na siya. And many of us are like those cold-blooded brothers. Diba yung cold-blooded murderer? Ano ba sa Tagalog yung cold-blooded murderer? Murderer. Oh. Ano ba na sagot nila? Di, manhid na murderer. Bakit? Pag sabi mo cold-blooded murder, parang halang kaluluwa, hindi na nararamdaman, no? Na yung pagpatay ay isang malaking kasalanan. Cold-blooded. And, no, sabi niyo sa kanya dito, this is the worst case that can happen to us. We may claim that every Sabbath, magsisimba ako. Actually, kung wala ako dyan, yung church na yan, ako, wala na. No? Sometimes, kaya lang may pagkain, pagkabata, ako nagkalaga niya. Kahit nakapos ka sa budget, basta matuloy lang yung pata. Di ba? But we really haven't realized, why are we doing these things? And for all you know, pag nag-iisa ka tayo, wala sa kwarto mo, kung titignan yung laman ng smartphone mo, kung titignan yung mga website na binisita mo, titignan yung mga Netflix na pinapanood mo, would that really give glory to God? One time, nakita naman ako nanonood ako sa Netflix. Habang biglang lumabas ng kwarto, sabi niya, "Ano si Daddy? Ano si Daddy? Nanonood ng anime." Nagtatawa na nila ako anime. Kasi tinitingnan ko, dapat rated 7. Pinakamataas na 13.
Pag 30, medyo nagdududa pa ako. And sometimes, no, pag pinapanood mo yung mga hindi dapat panoorin, after that, what? You feel alienated from God. Diba? Kasi you know, na nasa harapan lang ang Panginoon. He is everywhere. And this is, for me, no, I agree, this is the worst case. We thought we are righteous before God, but when we are alone with ourselves, and we are alone with God, nahihiya tayo sabihin sa Kanya. Kami na nakaalam nito, hindi naman ibang tao. Pag nagkatanungan, deny lang yan, wala na. It's your word against my word. Yeah? But, in the eyes of God, hindi mo pwede magpago. And the worst thing that can happen, sa paulit-ulit mong ginagawa, nakukumbinsi ka na, ay wala namang problema eh. Okay lang yan. Kasi doon sa kaibigan ko, normal lang yun. Kahit pumunta ka sa ating mga institutions, Brother Alex, usong-uso na rin yan. But yet, God's standard does not change. God's standard does not change. Okay, ibisan po natin. Hindi ko po naitanong kung anong oras tayo matatapos. Anong oras po ba? Meron po bang maglalakas loob na magsabi? Anong oras po? Anong okay na? Kahit meltdown po, ano po? Sige, natapusin po natin na siguro 2 hours. Pero po sa messages ko. Hindi ko alam po, 2 hours. Okay, mag-alala. May nagbabantay po sa akin. Ano? Pag nawawala po sa sarili ko, sumesenyas na yan. Okay, mag-alala. Tatapusan natin before 12. Tapusin kayo natin in 30 minutes. Okay lang po? Tapusin natin in 30 minutes. Okay pa, no? Agree? Agree. 30 minutes after 1. Sister. Okay. Next, okay. The sheep wandered away from the fold. It was lost in the wilderness or among the mountains. The piece of silver was lost in the house. It was close at hand, yet it would be recovered only by diligent search. Ang lungkot, ano? Ang lungkot. Yung anak ko kasama ko na magsimba, ang sigla-sigla nga niyan eh. No? Malapit lang, but he is among the lost. Hahanapin mo lang. Hahanapin mo lang. Okay. Where do you belong? Okay. Mga kapatid, ito yung pinaka-malungkot. Sa Matthew 7:21. Alam natin 7:21. Ginagamit natin ito sa Brother Florence. Ginagamit natin ito sa mga crusade, yung 7:21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only he who does the will of my Father who is in heaven. Kaya tayo mga Seventh-day Adventists ay sumusunod kami sa kautusan. Kami yan. Hindi lang natin tinatawag ng Panginoon na Lord, Lord, sumusunod din kami sa kalooban ng Ama. And we feel comfortable. Sabihin natin, okay na siguro ako, sinusunod ko naman yung kautusan. But, verses 22 and 23, ito pinakatakot. Kapatid ako, I want us to look at this verse. Babasahin po natin. Ito na natin ating sarili. Sabi sa verse 22, many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name? And in your name drive out demons and perform many miracles? Verse 23, mga kapatid, take note. Ang sabi, then I will tell them plainly, I never knew you, away from me, you evil fools. Malungkot. Lord, okay kami dyan. No? Nakapagpalayas kami ng demonyo. Lord,
nakapagpagaling kami. But God says, on that day, the judgment day, away from you. Hindi kita natutuwa. Lungkot, we've spent our lives being a Seventh-day Adventist, a faithful, open close quotation marks, Adventist. And we thought we are more than qualified among others to be first dun sa kingdom of God. But when we look at ourselves, nakikita natin, hindi pala. And this morning, mga kapatid, I'm telling you this. Kasi this is the only way that we can escape from this condition of being the lost coin. Yung ma-realize mo, Lord, ang dami palang nakatago mga bagay sa buhay ko. Hindi alam ng pamilya ko. Even my wife, hindi niya alam nito. Nakapagpanggap ako sa kanila, but I know, hindi ako pwedeng magpanggap sa iyo. And probably that's the reason why we are discussing this things. No? Minsan, way many years ago, nauso yung, sis, magpakatotoo ka. Bro, magpakatotoo ka. No? It might be a joke. But nung marinig ko yun, inisip ko sa aking sarili, am I truthful to God as far as my life is concerned? We were told not only as Seventh-day Adventist. Take note ano po. Ito, okay, balikan natin ito. Yung kahulugan nito. Di ba nabigyan kanina, no? Labasin po yung red portion ng aking first slide. To search for meaning within the Seventh-day Adventist Church. Many of us, pinanganak sa Adventista, nagtampisaw, nakabalik, Adventist, and yet they are finding meaning. Why among all the religions, naging Seventh-day Adventist ako? Ang last time, nasa loob ko sabihin ito kasi I was not a born Adventist. 16 years old ako nung maging Seventh-day Adventist. And nakapagpahinga rin ako mga kapatid. Naging backslider rin ako. And I know how it felt to be backslider. And bakit? No? Despite the fact na may worship tayo sa umaga, may worship sa hapon, eh bakit yung anak ko napariwala? It's because the meaning of these worships, the meaning of this tithes and offering, nawawala. And even this very service, the worship service, nawawala yung meaning. Kaya paglabas natin dito, okay lang, sarap ng tulog. Okay, tuloy po natin. Mahaba po yung oras, ano po? Okay. Matthew 22:11, ito po yung masaklap na po. But when the king came in to see the guests, he noticed a man there who was not wearing a wedding clothes. Verse 12, he asked, "How did you get here without wedding clothes, friend?" The man was speechless. Tumanda na tayo sa ito ng palatanda. And they don't want pagdating ng araw na bakit ka nakapasok? Hindi kita kilala. Away from me. Ano ang nangyari? And that's the reason, binabalikan natin ito. Binabalikan natin. For me, I sacrificed many things because of Sabbath duty. And napatunayan ko, hindi nagkukulang ang Diyos kay Jaman. Mamaya pa lang may oras pa tayo. Testimony. Mamaya hapon may testimony po ako sa inyo. Kung paano yung aking anak ay nag-graduate sa College of Medicine ng AUP first batch na nawalan ako ng trabaho. Mamaya hapon po, ilukwento ko po sa inyo. And because I want you to always remember
Those sincere sacrifices is not forgotten by God. Hindi niya kinakalimutan ito. You may not see it right now, pero pag gipitan na, makikita mo yung kapangyarihan ng Diyos. How He provides for our needs. How He heals our diseases. And most especially, how He revives our faith. Okay. Verse 13, then the king called the attendants, tie him hand and foot, throw him outside into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Kaya na po, natin ito. Dudugtong lang po natin ito. Their souls are in peril, but they are unconscious or unconcerned. In this parable, Christ teaches that even those who are indifferent to the grace of God are the objects of His pitying love. Maring lost point ka, maring lost sheep ka, maring prodigal ka. Ang good news, mga kapatid, you are still a subject of God's pitying love. Diba? Nagkakasala ka, narinig kung makasalanan ka, hindi ka dapat mahiya because of God's grace, you are still the subject of God's pitying love. No? Lumapit ka lang sa Kanya, handaan niya, tatawanan. Pwede kang bumalik. Probably, most of us, sige na nga, sasama na ako. Pagbibigyan lang kita, para magbigay sa bahay. Nanay naman, ang kulit-kulit. Hindi ako tatanda na dito. Sige, pagbibigyan ko, sasama ako. Pero sa hapon, bahala na ako sa oras ko. Diba? Even, meron ka. Even kung ito ka nagkakasala, you're still the subject of God's pitying love. The parables of the lost sheep, take up on the parable of the lost sheep, the lost coin, and the prodigal son bring out in distinct lines God's pitying love for those who are straying from Him. Although they have turned away from God, He does not leave them in their misery. He is full of kindness and tender pity towards all who are exposed to the temptation of the unclean. Right now, right now, the reason that you're hearing this sermon, dahil lang bakit ka ngayon nakikinig ng sermon na ito, because God wants you to know, despite sa mga nagawa mo, despite sa mga bagay, hindi man alam ng pamilya mo, you, God's love will still be there. Mga kapatid, iwanan ba ng Diyos ang kasalanan? Hindi. Romans 5:8. Pinagtataguhin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang tayo mga kasalanan pa, Christ died for us. Okay, no. When we were yet sinners, makasalanan ka pa, mahal ka namin. And He wants you to respond with the same love. Okay, nakakabili. Kapag tinginan mo yung second service as a mere program, wala, boring. Boring. Minsan ang hirap, panatilihin bukas yung mata mo. Di ba? Boring na. Hindi mo natapusin yan. Pero, no, if you had that feeling, I'll be meeting God in His temple, masigla. No? Di ba? Alam mo yun, siguro, yung every Sunday, magdadala ng chocolate sa girlfriend mo. No? Tapos nung araw, no? Mura lang po yung malaking chocolate na gano'n. No? Yung hazelnut na Hershey. Ayan. Mura lang po yun. Yung ito 200 pesos na Cadbury. No? Nung college po ako,
pesos lang yun. At pag Sunday, talaga ako dun sa aking ex-girlfriend. Chocolate. May tuwa siya. Ay, chocolate, ang laki-laki. Ano na yan? Ang totoo niya, may lunch fee yun eh. Hindi ako nag-lunch para makabili ng chocolate. Yun, no? Oh, bakit? Oh, pati mo skip ng lunch? Chocolate. Isang kain na yun, so upuan na yun, ubus siya. Matitira na lang yung balon. No? Kaya yung balon yung inakalo niya. Okay. So, it's because you're excited. You have that feeling. Pero kung baliwala sa'yo, that story of a God dying on the cross, wala na, every year na lang eh. Noong napanood ko yung Passion of Christ in Mel Gibson, talaga naman grabe, di ba? Yung bawat hampas na gano'n, paghatak yung ano, kalimutan ko catcher something. Flagellum. No, thank you. Flagellum. Paghatak na gano'n flagellum, may mga laman-laman na kasama. Tapos kita mo pati yung balat naman, kita doon sa likod. Pagkagin ko gano'n, dati, antig ako. Hindi lang basta 49 na hampas or 39. Diba? Pero habang tumatagal, wala na. But if every day you realize that you are living just because of God's grace, every day, manalangin ako, Lord, thank you. Every Sabbath, kulang pa yan, Lord. Hayaan ko na kung wala sila dito. But I promise myself, pupunta ako ng maaga, no? Doon ako sa church, kung walang vesper, walang midweek, it doesn't matter. It's not about the program, but it's about me worshiping, meeting God in that place. Di ba? Naalala ko one time, may tatlong participants dito, reciter, prayer, at saka, sabat ko ito, reciter, speaker, reciter, prayer, at saka yung sa ating pansamutang ulat. At sabi yung reciter, bago po natin marinig yung ating mission story, makakain po tayo ng special number. May pagkakaroon po, trio. At yung tatlong kapatid na audience tumayo, kumanta dito. 6 na sila. Kaya alam po ang problema, alam na siguro, wala na audience. But they believe we're doing this not for the audience, these people, but we're doing this to worship God. Whatever it is. I came to the church because of worship God. Regardless. Sis, awit ka naman, alam naman sigurado. Pero, umawit ka pa rin. Not because gusto mong palapakan ka. It's because it's your service to God. Okay. Sabi ko 2 Samuel 14:14. Sa Tagalog ko sabi ko dito. Tulad ng tubig na natapos sa lupa na hindi na muling naisasauli, kailangan natin mamatay. Subalit ang Diyos ay hindi nag-aalis ng buhay, kundi humahanap ng paraan na siya na malayo sa Kanya ay huwag manatiling malayo sa Kanya. Ang ganda ng verse na ito. If today, this moment is filled, okay, thank you. Sabi niya, tayo na. Feel at this moment you feel like Father Alex. Parang ako yan. Parang tinitira mo ako. No. Probably God is speaking to you right now. And God wanted to move you where you are. Na sinasabi niya, I'm doing everything for you.
Ayoko manatili kang tapon kung di gusto kang manumbalik ka sa akin. Bumalik ka sa akin. Bumalik ka sa akin. Okay. Another trivia. Sino pa makasagot? Nakalimutan. Buti na lang. Ha? Yan lapit-lapit. Kanina, how do a penguin in the desert? This time, what do you call a person who returns to God? Found. Lost, but now I'm found. We were found. Despite ating mapagpumalik, despite ating mapagpumalik pa ng banalan tayo, still, God is looking for us. Not to hurt us. Hindi para saktan yung puso natin, but for us to realize how much I love. Minahal kita. I even sacrificed my son to die on the cross for you. Kaya lang, cold-blooded ka. Manhid ka. I bring you in this place for you to realize that I have loved you so much. I have loved you so much. Okay. Tama po, ma'am. Binasa po ni Father Gilson kanina sa Luke 15:7. I tell you, in the same way, there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous person who did not need to repent. Pwede ba pasayahin natin ang langit? Kahit hindi alam ng katabi ninyo. At this moment, Lord, you know me very well. Wala akong maililingin sa iyo. And yet, I thank you. Because you love me despite all those things that I have done wrong. And dahil doon, mga kapatid, sabi po sa 1 John 4:19, so ba't tama naman 1 John 4:19? Malapit. 1 John 4:19. Okay. Basahin niyo po sa inyong mga Bible. 1 John 4:19 says, we love because He first loved us. Hindi po tayo makakasamba ng masigla. Hindi tayo maging excited. O 8:30 na. Pumunta na ako doon sa church. Kasi pinagtipanan namin ang aking Diyos. Because there was this God who loved me. And in return, minahal ako ng Diyos. Last kwento na po ito, last kwento. Ang relo po ay 11:35. Narito mo na yung iba yung kwentong ito. Doon po sa lugar namin, doon sa Dasmariñas, Cavite, meron pong mall doon, SM. City Mall at City Mall. Nasa City Mall, Dasmariñas. One time, pagkagaling ko sa likuran, kasi may parking lang dito sa likuran, no? Pagpasok ko gano'n, mayroong babae kumakaway. Sino to? Kumakaway. And mahaba ang buhok, balinginitan. Sino kaya ito? Tapos tuwan-tuwa siya, gumagawin siya. Tapos, parang gusto mo na rin kumaway. Ang ginawa ko, tingnan ko muna yung likod ko. Ay, hindi ako. Meron pa ng lalaki sa likuran ko. No? Pero, nakita ko yung lalaki, napatingin ako sa bahay. Yung ganda ng babae, patingin ko gano'n, hindi ba ako? Hindi ba? Ang ganda ng babae. Ang ginawa ko, tumabi ako konti, hindi ako magtagpo.
Sinakakaya. Sinakakaya. Ano, kung sila, nag-beso-beso ako sa loob. Sila ka. Sila ka. Nice ko. There must be something. Why a beautiful woman would fall in love with not so handsome guy. Diba? And it's love. Kung paano daw sa makasalanan, yung makasalanan, para may keto, kapatok. Alam niyo yan? Leopard. Sumisigaw sila ng mga mga tao, lumayo sa kalilig. Ganun talaga yan, makasalanan. Yes. When we were yet sinners, Christ. Ito po sana. Ngayong araw, ng Sabat, ngayong umaga. Uuwi tayo ng Nigeria. That God has without us. So, that victory is only God Himself. But whosoever believes it shall have everlasting life. Eh, pagdating sa judgment day, sasabihin sa Lord, oh, tuloy ka, ang tagal na kita ay. We were together. Di ba saya? We were together, we were talking almost every moment. Hindi sabi no, Matthew sabi, away from you. That's our understanding. Jesus told the story of the part of the prodigal son to make a point. Never mind what you read, just come. Just come. Sanda, sa plan ko yung hindi ako kasi ganito. Never mind. Hindi pag-uusapan niya. Ang importante, just come home. Hindi ka na. Kapatay ka natin. Nakatanda. Uwi ka na, hindi ako magaling. Oo. Sobrang na bored. Kadalasan, di ba? Uwi ka na, hindi na ako galit. Ang title talaga natin, uwi ka na, hindi ako galit. Never. Kahit gano'ng kasalanan mo, God can forgive you if you just confess. 1 John 1:9. Sana po mga kapatid. I don't know kung nagdadaanan po ninyo. But I do believe this message was brought to this morning because someone is struggling. Huwag po ninyo hayaan na matapos ang mag-apos nito. Hindi tayo nalunumbali sa Diyos. Just come home. Just come home. Happy Sabbath po. Amen.